Oh, kita man lang iti biyag. Nagpartak ti oras. Ito oras karuba ka at alas 12. Iti oras kat inisagot ka na kayo iti aramang. Aramang tayo naman na. Okay, dati greetings ito yung cellphone ko. Apo ba di siguro makasingit DJ pagkateksan. Kung na Kuya June, na impag nga aldaw yu, kablaawa mamad, ti belated happy birthday ni tatay ko, ani kagawad Rodrigo Kagin, kan kastamot ti purok president mi, ani Manong Dante. Birthday na matata. More and more birthdays to come, kanyayo. God bless you, kan Kuyang June, orayin nyo dagiti ipatulod ko nga handa. Yon, nagitaman. Orayin nyo DJ Nueva Vizcaya. Kung naman, apo nakadayo mo pagalaantan. Kablaaw naggapo kin ni Rossi. Ni Rossi na ito'y nagkablaaw. Ay, nanti Rossi na ito. Rossi na ito'y ni Soprano nga agsasa. Ay, wan. Apo ya. O na. Sige, si Kamat. Naimbagngal daw kanya yung Manong. Greet ko man pamilya Miranda, Soriano, Menor, Ken Roque family. Thanks Manong from Rodel, Tisaguday. Okay. Good PM ating June. Pakibati nga lahat ng purok chairman Barangay Police dito'y Rizal. Request ko tayo kanta nga Sirok ti Salamagi kunanamot ni Manong Nestor. Kung nadapi may isa. Good PM Kuya, pakibati nga ng advance happy birthday kini Daddy Nestor Soriano. Birthday na ito no August 10 from Kate Soriano. Thanks Kuya. Kung anak ko, Kuyang Nestor Soriano of Rizal. In advance. Happy birthday kan agragsak kan Agor ka. Kablawan tamo tagay da jay Villa Carmen ay ka amo dalata na kita plancha dito. Jadi mo di wala makapugpugton. Papugton ano ka? Dagiti agpapatang itano awan ti maurbradan nagumungdan. DJ Balayme. Pastor family dita Purok 4. Amin dan. Amin nga nandumog kita Villa Carmen. Hindi katugangan lang. Hindi katugangan lang nga natipid at pastor ti banggitik tabakano. Adan tumanan ti kapingan natin plano sumang puta ko. Yon. Gandita pagrangaayan. Nagaduda nga dumdumgag dita. Gahes family. 848 namin hapon nga dumdumgag kita Gahes. Nagaduda. Gahes family Padillo. Napayda kita. At dapat birthday ka natin. Happy birthday to Kagawad Sol Facunla of Rizal, Santiago City. A dedication coming from our musical technician, director, sound engineer, producer, amin nun, masahista. Never nga eh. Kaya sobrang sa ito. Ang aming nga katrabahuan na, nakikilaok mo dyan masahistan. So nga, Kuya Melvin, ayan, nabasa amin. Wow. Naudi ako na ni Mark June Acosta. Ayan, may isa kadikiti agap-abang kanya tanong apanta di Hong Kong akong kunada. Hong Kong. Hi, naudi ako na. Kamusta manan, Manong JM? Di na mabasa. Danonan to'y nanumunga kablaaw ko kati kayo. Amin kat Manong kaya't kuman nga agyaman amin nga makiladladingit ti impati ni Mami Suling Martin di Calman ti Parbangon kan pamilya Valdez Acosta family ti Baluarte Santiago City kan kanta nga ulila kanuman Manong ta agyaman unay Gina Tuya Hong Kong ko na. Ano di ka dati ulila. Ka. Ano di pa magat na aja ito yun. Di ka mo. Okay, medyo isi malang apo ngem apo hanake na sa uon kakatawa ami iti minatay. Ayan, ngarod kantaan da kayo para gitagladladingit amo mitili nati mapukawan. No mapukawan ka akot berukam. Ano tika, mambagat na tika ti ulila ni Danilo Ipon ko nga irugi. Ipon ko nga irugi gayam ti pamagat. If gayam. Ipon ko nga irugi. Pero kada kiti napukawan, may isang sunata para kada kayo, medyo natouchak iso nga kahit kung kantaan. Para kindi sino? Kay Mark June ba? Acosta? Acosta of yes. Hong Kong. Ipuon ko nga irugi panagpit niya kakaasi anak na kamay sa abubre may palpala isa bali nga ili
Tubing at mga daga, pinilpilin at tay dinanan. Ay anak ko, wag singsingkat ka, tain na kun sa bali adaga. Umangon ak itibigbigat, agin nagaw siknget ken gawag. Iwaras kunda ito'y matak, awan ka na ng ama buy-buya. Nuwing kang matipon-tipon at kakapsat maumumong, kas kam lalaylay asabong, taawan metentay makinbuong. Nuwing kam sa J eskwela, agsasarno kam nga agkakaka, kas kam lanas pag-asa nga, taawan metentay makinbunga. Adu kami nga agkakapsat, siya kun na nang day di nagrigat, siya kun na nang day di nagsaad, bilang ina nga mangal aluwag. Kablaawak man tiya Vicas Lending, dito'y Ramon, ang nangruna kini Apo Jumer Asuncion, kini Burak Fernandez. Request ko dahil ito'y akanta para kanyata. Joke. Kapsat maumumu, tawag ba? Kas kamla nalaylay asabong, aawan metentay makinpuun. Nuwin kam sa J eskwela, agsasarno kam nga agkakaka, kas kamlangas pag-asa nga, taawan metentay makinbunga. Adu kami nga agkakapsat, siya kun na nang day di nagrigat, siya kun na nang day di nagsaad, bilang ina nga mangal aluwag. Okay, we're back. Rod, wala na ni kumpare tatay. Eksakto nga nag-text iso nga na di kanta ka. Diyan mo napigilan nga binasa. Kuna ni pare Ian Salcedo, iti San Sebastian, Ramon Isabel, ang tatagag na na di jay. Bugolyan Norte ba? Madi, planas sa ni pare Ian. Bahala iso na din naman pag ganun. Ang batali, syempre. Kablawak man ti Vicas Lending dito'y Ramon. Kunana, nang ruruna kini Apo Jumer Asuncion, kini Burak Fernandez. Apo nagadungan nagan, Burak pa imot. Bueno, Burak. Hindi ka, baka darak. Burak ko na. Request ko man tayo sino ti Salamagi. Salamat FDD ko na ni pare Ian. Okay, coming damdaman. Ito yung sonata. Okay, dito'y mat. Good high nun mga kuya, greet ko man Mr. ko na mahal ko. Na si Ronel dito sa Nueva Vizcaya. Talagang umabot to Jay Wan, siguro niya nga tanga party Vizcaya dito eh. Pa-play nga po any song dedicated ko kay Mr. kong mabait. Thanks po. Okay, ilaog ta di sirop ti Salamagi dito. Okay. Good PM po, pakibati nga kami dito sa Pork 7. Tare del Santiago City, Jade Mark, Marjorie, Benjamin, Joel, Harry, Michael, Payok, Mario, thanks, it's me, Chris Sarmiento. Manapay, nagaduta? Nakahabol ni ating Lina Ballesteros, online tatan from Israel. Thank you very much, ating for keeping us company for the next 3 hours. Ayan, kan ni Sinupayati Barbarote nga naglukat. Awan, awan na ganda kayo duma. Wan. Kuya, pakagreet mo man nagyay Barakads ko dito yung Rizal, Santiago City, Regional Richard, Vong Manget, Bong Manget, ano ba yan? Tinang great, Daniel, thanks po kuya. Daniel, pagka ako na naman. Request ko po yung, ko na 7 Seas. 7 Seas, ayan. Kuya,
Hello po, good PM po. Pabati naman po ako dito sa De Veras Hospital. Lalong-lalo na po ang mga staff sa mga kantin na sina Ate Cory, Mila Nanay Beth, at Neds. God bless po and more power to your program. Lagi po kami nakikinig. It's me. Jessa Pascual. Aha, Kuya Patog-tog. Matay lalarin-larin. Salamat po, it's me, Jessa Paulet. Hehehe. Lalarin-larin. Ano sirok ti salabagi? Konforme. Okay, sige. Sirok ti salabagi. Sige, habang agbibiro kag kwaklatag basa alata. Kablawan man ni Alex kenlelen ngagdengdengeg kanyayo. Kana di namin baga no nyanagan na. Apo. Len, next time apo no, ag-text kayo with your complete name, address, and ikanyo signature. Tanong complete. Yan, ngaro, dati ti sonata para kada kiti Lalarin-larin. kalkalpas nga. Madi, dati request ni pari iyan. Nariga to noon tapagbigyan, tabakano din nataparuwaron, no? Break time di dyan munisipyo. Aya. Ilista na tiram-rumar dito, baka mailista ta, iso nga kantaan ta ti request na. Dati ngaro, para kayong kapari. Taga-planas. Nagsabong kenayat tangay pa'y tigasan. Nagsabong ken iliw datu ken riga. Awan laeng mauray kong kaasim kanyak nudilaeng talangang mabuybuyan. Manibot pa'y idi sikat ay pinmanaw. Bilang putipet sa tiinal daw. Sa nga pulok at kaluti, mabilang iti mayo. Simang bet kabyag kudagkel tabuksit mo. Ala, bibigyan man no siyak matladay di. Ingkain ay ayat sirok sa lamagi. Agsasangit day ti pusok no, malaglagip ko dagi di. Day di kasla bombilya nga agsubli-subli. Apo day kamado. Apaw. Anangat-nangat klase nga bombilya. Philips nga tawag no Omni. Penlight. Firefly. Nagsabong kenayat ay pa'y tigasan. Nagsabong ken iliw datu ken rigan. Awan laeng mauray kong kaasim kanyak nudilaeng talangang mabuybuyan. Malipot pa'y idi sikat ay pinmanaw. Bilang ko tipet sa tiinal daw. Sa nga pulok et taluti, mabilang iti mayo. Simbang pet kabyag kudak kel tabuksit mo. Ala, bigbigan man no siyak matladay di. Ingkain ay ayat sirok sa lamagi. Agsang sangit day to'y pusok no, malaglagip ko dagi di. Day di kasla sardinas nga agsubli-subli. Agsang sangit day to'y pusok no, malaglagip ko dagi di. Day di kasla uong nga agsubli-subli. Agsang sangit day to'y pusok no, malaglagip ko dagi di. Day di kasla sili nga agsubli-subli. Ayan, abu, iti sonata nga paluan na sirok ti salabagi. Ayan, agto iti putpud nung title na dita nagsabong ken ayat. Aya. At ang iti formal apo nga lyrics mi, kat kaputa medyo hanga formal, di nagdedicate. Iso nga naramit nga parody version dita. Yes. Aha, kat
At ito yan kaaruba, iti umuna nga papugtuami nga sonata, iti makuwagan nga Nako. datlag nga sonata, kat iti makapugto, Kuya Melvin. 200 pesos apo cash load or equivalent. Pagsuratan. Ayan, iti mga bakat nga road with your Yo. name, address, and the title of the song. Dapat kompleto apo ti i-text you kada kami. At ano magkaroon kayo ti chance nga mga bakat mabalin nga tan nga rugyanan. Si Kaman no mo din pe kaya. Agor ka. Agor ka medyo. Sige, great. Agbasak pelaga raw. Mading, naiawan to oras o. Aya. Joke lang. Oh. Sige, barod. Basaan ba kita nag-text? Good afternoon, DJ. Can I greet my friend, Ako ka, Sherwin John Failano and her wife, Bungie? And please play the song Tagapulot. It's me, MJ Aduka. Thank you po. Ano Are naman? we going to sing that piece in English? Because, Yeah. you know... What's the English of Tagapulot? It's the sweet... Sweet and sour. coconut. Picker. Ito English na... Ang pinag-brittle? Ano, picker. Tagapulot. Tagapito mo siya pagbaga mo. Tagapulot nga rin. Oh, di ba? Yapaw. Nga ro, ito yun. Gusto na. Hindi makakit over yun. Nga ro, apo. Ito yan. ito yan. Papugto aming asonata. Iuli magtamambasit. Well, Alaan nyo nga ro kita cellphones yun, karo ba? For 200 Type yun, pesos. number nga 0926-76-20944. And with your name and the answer of this piece. Address pa nga eh. Address, syempre. Ayan. Name, address, and the answer? Yes, and the answer. Yes. Ready? Go. Dahito yan, tinadatlag asonata nga sagot kada kayo iti anong nga ta? For Decade Duo Productions Incorporated, Yeah. syempre, apo, di kiti Chorus. nanay mi, kada kakabsa mi, di kiti balasyo tao. Dahito yan, tinadatlag nga sonata. Partakan nyo. Nagrigaten biyak ko, tiyag may maysa, kan ka na yun laeng, nga si iiniwaken ka, alang aruden biyak ko, di nakatbaybayan, tanal Pasko ngayon karinga di kan lipatan. Maasik ha biyak ko, ket ipangagnak, uli lang to'y pusok, tagimuran ni ayat, init bulan jay nga tu, isudat saksita, ay weno biyag ko di nagkadikawa. Maminsan pa'y biyag ko, ana iri depak, nagparang adagos, taladawang kaniyak, ibukbuk mo nga ruden, tidiruni ayat, tanaramek, maminsan pa'y disambit ni ayat. Our official text line is 0926-76-20944. okay, ito lang apo iti mabaling nga Pagpugtuan. pagsubatan. Maasik habiyag ko, ket ipangagnak, uli lang to'y pusok, tagimuran ni ayat, init bulan jay nga tu, isudat saksita, ay weno biyag ko di nakadikawan. Maminsan pa'y biyag ko, ana iri depak, nagparang adagos, taladawang kaniyak, ibukbuk mo nga ruden, idiruni ayat, karanamek, maminsan pa'y tisangit ni ayat, ibukbuk mo nga ruden, idiruni ayat, karanamek, maminsan pa'y tisangit ni ayat.
Okay, dito nga rin po titatatlag nga sunata kat pakikita mambalong no anya da kita iya simbungbat. At katinta pa na datasaksakan na tita. Ito medyo seryoso da ito nga tungtungan. Actually, da simbungbat ito yung cellphone ko pero puko yung Nestor. Sika kumamot yung mga premium Osto di answer mo nga man kumabali nga banggitin kan nanamnamas kanto teki sponsor di premium. Osto di answer mo kuya. Ayan. Ano title na? Okay, adito na gigi nag-text ni. Ayan na ta. At atin ang rugyanan na kita. Nagrigatan biyag ko kuna na mali agmay maysa. Di kan to malipatan. Lubong ko ulilam to'y pusok. Nagsabong kan ayat. Ulilan to'y pusok. Biyag ko. It's me. Bulan dyan nga to. Ano naman? Ato. Lapay, ano mo? Nagaduti, nagsangpot. Apo, 88 amin apo tipimog to. 88. Gugur ka. Dataw, taga Jones. Kita ang jiro brugina. Oo, ano na. Aksordong kayo mo to ang text ni Uwan. Pati mo makita na nagaduang sangpot. Apo talaga. Apo kadagiti amin nga si Mali. Ito nga nagbasit lang apo nga premyo. Pero ano ti apo Mano ka day? Makapabak ng ti premyo daw? 200 lang ta nagaduang nga rod mo ti ipapipugto tatatangal daw. Ay pati di nagsurat. Ikanta ti 500 manan. Tay makapugto manan ti title. Iti story. Ayan. Dito, we have a winner. Api, nagadumot tinagan na dito eh. O, di man na mo. Nagadumot mo dito eh. Ayan. Medyo kuha mo sunod dito. Wise. Diyan mo na nga pugtuna sa baling anagan. Diyan may ka to sa baling anagan. Diyan may ka to sa baling anagan nga may samot tinambor na. O, ano nga ito tinagan na dito yung agpaiso? Oo. Alaan na na. Roger Aguilar, Arubub. Sino nga boses man nun? Mati ka mo, ha? Apa ya? Tago, ha? Ay, siya lang, pati na kayo nga rudan. Dito, maawa ka. Ito, mama na tama na dito matawagan. Pati man Pagtamasin na tayo kami nga boss na? Hindi ka mo, sige mo ba? Hindi ko, ha? Sino? Mati ka mo, basta mga gula dito, nga boss. Basahin ta kita iti na nga ba? We would like to say congratulations to Roger Aguilar of Arubub Jones Isabela with the Diro ni Ayat. Dahil tangarod. Okay. Kata ilista taman da ito ya. Isura mo. Tarnay. Thank you very much. Kata agsupli po ti 40 kituwaw. Kalpasan iti maisalaeng nga pamalagip. Kuya, ikarga amang pasit iti kwarta.